Oh, shout out muna tayo mga Kawerpa Pits. Kay Johnny Anggoring, shout out sa iyo. Kay Rolando Reyes, shout out. Bianca Rose, Sound Trip Hayden Vlogs, shout out sa inyo. Kay Ryan Bacalso, kay Dennis Isulga, shout out. Katugay Studio, shout out. Jose Gutlay, shout out sa inyo mga Kawerpa Pits. Tuloy-tuloy lang sa panonood. Magandang araw mga Kawerpa Pits. Dito tayo ngayon, pag-aralan natin yung aking re-repairin na amplifier na Full Sound AB602. Pero sa tingin ko kaparehas lang siya ng Concert or Sakura na AB502 kasi sa itsura pa lang yan. So yung mounting mga volume control, yung mga button, so iisa na sila, wala namang pinagkaiba maliban na may USB itong 602, pero internally yung kanilang mga circuit ay mas malamang parehas lang yan, no? Pero bago natin simulan, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa aking Facebook account at sa YouTube channel. And then mag-subscribe kayo kasi ipa-priority natin yung mga nagtatanong ng mga subscriber, kasi namomonitor ko ang daming hindi subscriber, hindi pa nakasubscribe yung mga nagtatanong. So sa dami rin ang nagtatanong guys, pagpasensyahin nyo na rin kung hindi ko agad na re-replyan dahil sa ngayon ang subscriber natin is almost near na sa 7,000. So kaya salamat sa inyo, no? So i-start tayo guys kung ano yung trouble. Okay, so itong Full Sound na aking i-repair, ang trouble nito, once na inon mo siya, nag-humming na agad. So after naman pag binolyuman mo naman, garalgal. So tandaan nyo ang problema nito, number 1, pag inon, humming na agad, left and right channel, so humming sounds. And then number 2, garalgal na. So sa aking palagay, based on my experience, may problema ito sa power supply. Kaya ito nag-humming, malamang unbalanced na yung power supply nito. So defective na yung kanyang filter capacitor. And then yung kanya namang pagiging garalgal, mas malamang sa kanyang mga volume control master and then sa kanyang preamp. So guys, bubuksan ko to and then sundan nyo lang ako at i-update ko kung ano yung magiging trouble nito. So yung may mga Kawerpa Pits natin dyan na may nakikita na or may nai-encounter na ganitong trouble sa 602, 502, yung mga ganyang series, at least may idea na rin kayo. So titignan natin kung tama yung yung suspetsa natin. Okay, so testingin lang natin guys. Pinower on. Ayan, so pagpitik ng relay, ayan, maririnig nyo. So may humming na agad siya. Nag-humming. Ayan humming. Okay, so nag-humming siya and then bigyan natin ng volume. Ayan. So basag yung kanyang tunog kahit sa low frequency. Ayan. So narinig nyo guys, so dalawa yung trouble nito, kaya yun ang re-resolvahin natin and then sundan nyo lang ako guys. Guys, eto na tayo uli. Matapos natin buksan
at palitan lahat ng volume control. Ayan, ito. Ayan. So pinalitan na natin isa-isa, simula sa master volume control, sa balance, treble nya, middle and bass, and then echo mic level. So pinalitan natin isa-isa. Tingnan natin yung naging resulta. Ayan, so guys, after palitan, ayan pa rin yung humming. Ayan, may humming pa rin, nag-humming, pero try natin pakinggan yung yung isang problema niya, yung garalgal. Okay guys, mano-notice natin na yung pagpapalit natin lahat ng control niya, yung garalgal kanina okay na. So ang hula ko kanina is yung filter sira. So magbo-voltage measurement tayo, bakit yung humming nandun pa rin. Tingnan natin ha. Okay, dito iisa-isahin natin yung sinasabi kong filter. So dito muna tayo sa sa main amplifier. Sukatin natin yung yung pinaka DC supply niya. So dapat balanse. Okay, so chassis ground. Ayan. And then i-on natin yung pinaka voltmeter. Okay, so magsusukat ako sa ating power supply. Okay, so meron siyang 47 volts positive. So yung negative naman, ayan, so 47 din negative. So ibig sabihin, sa amplifier stage niya is okay yung supply, no? So tingnan naman natin sa preamp, yung supply ng preamp natin, no? Okay, so tingnan natin. So sukatin muna natin yung volts AC. Ayan, so meron tayong AC na 12 volts, AC to ground 12 volts. So dapat ang DC niyan ay 16. Pero yung total AC natin, tingnan natin. Ayan, so kinlip ko sa kanyang AC 24. So ibig sabihin 12.4, 012.4. So ang DC niyan dapat nasa 16 volts DC. Balik natin to sa ground. Ayan, so naririnig nyo tuloy-tuloy yung humming. So sukatin natin sa DC natin. Balik natin sa DC ang ating voltmeter. So yung plus, ayan, so yung positive supply natin is 11.3. So mas mababa pa siya ron sa sa AC, dapat sana mga 16. So may problema siya rito. Ito namang negative, ayan, so 16 volts. So tama yung negative side, pero sa positive side may problema. So ibig sabihin yung capacitor na to mas malamang. Ayan, yan. So filter siya. Ibig sabihin filter ng preamp section natin, kasi dadaan pa sa regulator yan. Ayan. Pero sa kanyang
filter nung 12 volts niya, malamang ito na kasi 11 point something lang siya eh. So ganun lang yan guys, no. Kung hindi dito yung siram filter, yung tuloy-tuloy na humming dito sa preamp, so babaklasin natin to at i-update ko uli kayo. Ayan guys, pakita ko lang sa inyo, ito yung target nating palitan. Pero once na pinull out natin yan, pati ito papalitan na natin para sabay na silang mapalitan. Ayan mga ka-wear papits, binaliktad na natin yung board. So ito yung kinalalagyan ng capacitor. So ito yung negative side. Kung titingnan natin, pumunta siya sa paa ng regulator. Ito yung 7808, and then ito yung 7908. Ito yung 7809. Ayan, so positive and negative voltage regulator. So makikita natin yung mababa ang supply dito pumunta. Ayan, ito yung capacitor na yun. So kailangan natin bunutin to. Ang value niya ay 2235 volts. Pero parehas na natin palitan kasi makikita natin. So ito yung regulator, ito yung papunta sa supply ng ng mga op amp natin, yung mga preamp. Yan yung mga IC na yan. So kaya papalitan na natin. Ayan mga ka-wear papits, nabunot na natin yung dalawang capacitor na sinasabi ko. Ayan. So nabunot na natin 2225 volts. Okay, so defective nga yung isa. So yung mga hindi pa marunong mag-identify ng defective capacitor or good, so balikan nyo lang yung video ni Wear Papits na na component testing. So makikita nyo yan, ito. So dito open na po ito, open na. So physical niya pa lang na itsura, makikita nyo bukol-bukol na siya. Ayan o, bukol-bukol. Ayan. So papalitan na natin. Ito actually good pa, pero pag hindi natin to pinalitan sunod na buwan, ito naman yung bibigay, kaya replace na rin to. So sabay na papalitan. Ayan mga ka-wear papits, matapos natin palitan yung filter capacitor, ayan makikita nyo bago na ito, and then at saka ito. So pinalitan na natin parehas. 15.8 na yung voltage niya sa positive, and then ayan, so naka-ground ako, naka-chassis ground, and then yung positive nung diode, ayan, and then sa negative, ayan. So parehas na sila 15.8, no? At the same time, meron rin ako nakakabit na speaker. So wala na ring humming. Ayan. So para na lang nakapatay yung speaker kasi walang humming, hindi kagaya nung nauna. So guys, testingin na lang natin to. Inputan natin. Ayan, so may input, and then naka power on. Ayan. So natunog na ng maayos. Treble, lakasan natin yung kalansing.
Ayan guys, matapos natin palitan lahat ng volume control, ito, and then 2 pirasong capacitor, okay na yung amplifier natin. So guys, sana may natutunan kayo. Ulit, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and follow sa FB para laging updated. No, sa may mga katulad nitong trouble, at least sigurado na mare-repair ninyo. Salamat, Kawer Papits, sa mga subscriber natin.